kaya mo magsimula muli. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Pau at samahan ninyo akong magnilay dito sa landas ng pag-asa habang ako'y naglalaro ng NBA Live 2K. Pacman, Super Mario Brothers. Contra, up, up, down, down, left, right, left, right. BA, BA, start. <laughs> Street Fighter, Hadouken, WWE Smackdown, Pokemon Red at Blue, Counter-Strike, Fire and Hole, <laughs> Kung kayo po ay familiar sa mga lingwahang ito, malamang na malamang magkaedad tayo. O di kaya, na-expose po kayo mula sa mga laro ng video games from family computer hanggang ngayon sa mobile gaming. Parti na po ng aking pagpapahinga ang paglalaro ng mobile games. Pero alam niyo po ba na meron ditong parte sa gaming device na talagang kinagigiliwan ko? Yung kapag masyado na magaling yung artificial intelligence o AI, kailangan ko lang naman i-click yung leave or reset button para ako'y makapagsimula muli. Sa araw na ito, ginugunita ng simbahang katolika ang kapistahan ng pagbabagong buhay ni Apostol San Pablo. Kilala siya bilang Apostle of the Gentiles o so Apostol ng mga Hintil. Naglakbay siya kung saan saan para lang ipahayag ang mabuting balita. Naitatag niya ang iba't ibang samahan at simbahan sa iba't sa maraming lugar. At kahit saan, kahit siya yung nabilanggo sa Roma, nagsulat siya ng mga pahayag upang bigyang gabay ang mga grupong kanyang nakasalamuha nun siya pa ay nasa laya. Hindi din naman lingit sa ating kaalaman na nagsimula siya bilang isang masugid na taga-usig na mga mananampalataya ni Heso Kristo. Ito ay dahil sa kanyang wagas na pag-ibig sa mga turo at aral ng Mang Hudyo. Mas maganda po siguro kung kayo na po ang makadiskubre. Basahin niyo po ang Gawa 9, 1 to 12 o di kaya Gawa 22, 3 to 16 para mas maintindihan niyo kung saan ako nang gagaling. Ngayon, balikan po natin yung huling statement ko tungkol sa reset button. Kapag natatalo na ako, malamang, paaari tayong magsimula muli kailangan lang talaga nating pindutin yung reset button. Kapatid, ganyan din sa ating buhay. Maaari tayong magsimula muli, katulad ni Pablo. <laughs> sa katunayan, si Pablo at ang mga unang apostoles ay mga katunayan na kahit tayo ay may malalalim na sugat o kasalanan, kapag ito ay ating inilapit, isinuko, ihiningi ng tawad sa ating Panginoong Heso Kristo, maaari niya itong gamitin para sa ikaluluwalhati ng kanyang kaharian. Mga po, yung ninong ko sa kasal na dating nanirahan sa kalye bilang isang street child, naligaw ng landas, nagdroga. Ngayon, nagbibigay ng pag-asa sa street children sa Quezon City at sa Bacolod. Yung isa ko pong kaibigan na dating bumabatak ng ilegal na droga. Ngayon, nagsisilbing gabay sa mga naliligaw ng landas sa pamamagitan ng pagsisilbi sa kanila. Isa ko pang kaibigan na dating naghirap dahil nawala ng trabaho ang kanyang tatay na OFW. Ngayon, napaka-generous na negosyante dahil alam niya ang pakiramdam ng wala. Ang dating scholar sa isang napakalaking universidad. Ngayon, nagpapaaral ng mga taong hindi niya naman kaano-ano. At ang inyong lingkod na nag-agaw buhay 30 years ago. Ngayon ay dumadalaw sa ospital dahil alam ko ang pakiramdam na may sakit at nag-iisa. Ang mga dating sugat namin ngayon ay nagbibigay pag-asa, hindi dahil sa aming kapasidad, kundi dahil sa grasya ng ating Panginoong Yeso Kristo. Tinutupad lang natin, nating lahat, ang utos ng ating Panginoon na galing sa mabuting balita sa araw na ito, mula sa Marcos 16 verse 15, Humayo kayo sa buong sandibutan at iparangal ang ebanghelyo sa lahat na nilikha. Huling hirit. Maraming challenges po ang hinaharap ng isang gamer o manlalaro. Habang tumatagal kasi humihirap ang mga levels, ganun din naman sa ating buhay, di ba? Nagkakamali tayo. Ang pinagkaiba lamang kasama natin si Jesus palagi. Pwede nating pindutin uli ang reset button habang sinasabing, Lord, samahan mo pa rin ako, ha? Kapatid, please press the reset button upang tayo ay makapagsimulang muli. This time, kasama na natin ang pag-ibig at gabay ng ating Panginoong Heso Kristo. Kung kayo po ay na-bless nitong payak na reflection na to, please like, share, subscribe, landas ng pag-asa at pathways of hope sa inyong social media accounts. Facebook, YouTube, Spotify, Instagram. Soon, pati TikTok. Muli, ako po si Pao na nagsasabing maging pag-asa sa ibang tao. Share the button, share this video. Dahil tandaan natin, ang mabuting balitang ibinahagi, pag-asang dulot sa nakararami. God bless po. At babalik na po ako sa aking basketball game. Ball is life.